problema ngayon, binabaliktad yung kwento kung ano-ano sinasabi na wala daw NBI doon, na yung Senado daw ang nag-umpisa ng putukan. Pero ang totoo, ang nangyari, syempre, binabarela na nila yung yung aming pader galing sa GSIS. Nagdidrill na sila, binubutasan ng NBI itong pader between GSIS and Senate. Kasi ang building ng Senate, bisan squatter kami, medyo para kaming squatter doon sa GSIS building, may pader lang doon. Binubutasan nila yung lock. Naku, pampihira. Ngayon, sinasabi nila na kami daw nagbutas. Bakit naman namin bubutasan yung sariling pader? Pampihira. Tapos, sinasabihan sila, kasi may security yung Senate. Ito na OSAA ang tawag. Senate security. Mga small time lang yung security namin, tapos walang masyadong mga baril, yung mga NBI nagdatingan, kasama yung mga tao na naka-long arms, tapos nakatakip ang mga muka, nahadlok tanan, talaga, grabe. Tapos nagsigawan, sabi ng Senate Security, huwag kayo papasok, wala kayong permiso, bawal pumasok sa Senate, abay, pumilit pa talaga pumasok. Kaya ang ginawa ng Senate Security, nag-warning shot sa ere. Nagpaputok para sa ere. Diretso lang sa ere para sabihin na wag. Kasi ayaw makinig. Nako, isang shot lang yung aming security. Yung NBI, todo-todo na. Nagpaputok na ng dire-diretso. Katakot talaga. Kawawa yung mga empleyado namin. Butas-butas yung mga bintana, yung pader namin, para lamang hulihin si Senator Bato. Ano ba yun? Bakit ganun mag-aresto ang gobyerno? Hindi pa sigurado na kailangan na talaga na i-aresto si Bato kasi wala naman court order, wala namang warrant na pinapakita. Sa statement po, Senator Amy, ni Undersecretary Claire Castro, sabi niya na wala naman daw hong assault operation ng NBI nung gabing iyon sa Senado, Senator. Well, depende. Baka gumawa na naman siya ng definition. Di ba katulad ng sinabi niya, ano ang definition ng huli? Ayan. Baka yung definition na naman niya ng assault. Nako, baka kung talaga itong mga ito, kung ano-ano na lang sinasabi, siyempre, ina-assault ka na, pag lumusob na dun sa lugar mo, daladala yung kanilang malalaking baril, tapos sigawan ng sigawan, tapos tinutumba na yung pader mo, sa palagay ko, assault na talaga yun. Nung nag-warning shot nga, sunod-sunod yung paputok nila, at nagbabarilan na doon. At nandun kami, malapit kami. Yun ang problema kasi nahadlok talaga kami kay sobrang lapit yung pinasukan nila doon sa Office of the Senate President. Nagkakaukus kami kasi gusto namin antayin yung articles of impeachment na galing sa Congress. So, alas 6, alas 7, nag-iintay kami na dumating na yung articles of impeachment kaya gusto namin siguraduhin na agad-agad namin itatakal yun. Gusto namin talagang asikasuhin kaagad-agad at para makapag-move on tayo kung itatrial ba yun, nagdi-discuss kami noon. At nung nagputukan, sabi ko, hoy, baril na yan Bakit binabaril na yung Senate? Sabi si Senator Joel Villanueva, wala. Siguro fireworks lang. Oo nga. Bakit naman magkakaputukan sa Senado? Sabi ko, hindi hata fireworks yan. Putok ng putok. Aba, sabi ko, iba na yan. Sobrang lakas na yan. Siyempre, nagtakbuhan na muna kami at nagtanong doon sa aming security. Nako, nakaharang na yung mga pinto. Linagay na yung mga table kasi sabi nila, may mga taong pumasok. Linulusob tayo. Ayun, yun ang nangyari. At para kaming mga daga, pinapatay pa namin yung ilaw. Para kaming daga doon sa dilim. Ano ba naman yan? Kasi nagpapaputok sa bandang bintana din. Mga around 10 p.m., Senator Amy, nung gabing iyon, nagpalabas ng mensahe ang iyong kapatid, na si President Bongbong Marcos, at sabi niya, hindi ito kagagawa ng gobyerno at wala namang nag-utos sa anumang ahensya ng gobyerno na arestuhin si Senator Bato. Ano po ang komento ninyo patungkol rito, Senator?
Well, nagulat ako talaga kasi lahat sila deny to death. Ang sinasabi ng ating Pangulo, hindi daw siya. Ang sinabi naman ng NBI, hindi rin daw siya. Lahat sila, hindi rin sila. Kaya nagtataka ko, pumapel pa si Secretary John Vic, hindi rin daw siya. Talaga naman magtataka ka, bakit lahat sila hindi ang nag-utos? Sino ba nag-utos dyan? Hindi ka ba magdududa? Basta biglaan na lang dumating yung NBI. Ang mabigat, yung NBI mismo, talagang sinabi ng NBI na nahuli. Kasi may nahuli eh. May NBI na hinabol at sinabi na yung boss daw niya na NBI ang nag-utos sa kanya. At sabi niya, driver daw siya, hindi ko alam kung ano kasi inimbestigahan pa. Pero klarong-klaro NBI. Nakatatak NBI eh, yung likod nila at yung harap nila NBI talaga. At klaro na pati yung GSIS kasabwat din kasi pumasok sila dun sa GSIS eh. Yun nga na sinasabi ko na nakakabit kami dun kay parang squatter lang kami sa annex nila eh. Yung nag-live kayo, Senator Amy, no? And sabi nyo na may taga NBI nung nangyari ang insidente. Sinagot ito ni NBI Director Matibag and sabi niya na patunayan nyo daw po ang sinasabi ninyo at pinabulaanan nga niya yung naaresto at sinabi na wala naman daw yung dalang armas, Senator Amy. Anong masasabi nyo rito, Senator? Well, yung nahuli ng pulis, talagang hindi walang bitbit na baril yun eh kasi binalikan niya yung bag niya. Meron siyang tactical bag na dala-dala at palagay ko na iwan niya dun sa lugar. Malapit sa amin sa second floor. Tapos bumalik siya at yung mga kasamahan niya ang may baril. Bumalik siya, tapos kinuha niya at may mga ID yun at kung ano-anong gamit. Kaya eto nga, yung pulis, nadakip siya at siya ang nagsabi kagad na yung boss daw niya, yung Attorney Jerome, ang siyang nag-utos sa kanya sa transnational crime, a certain Attorney Jerome Bomediano daw ang nag-utos sa kanya, sabay yung NBI NCR, at dahil dito, hinihiling nga namin, kasi nagkasundo kay Secretary John Vic, na magkakaroon ng joint investigation. Ang problema, wala pang investigasyon, talagang may conclusion na sila. Talagang hugas kamay na naman, parang flood control to, kalokohan na to. At binabaliktad yung storya na ngayon, ang Senate daw ang nagpaputok ng sarili, kami raw nagbutas at nagbarena ng sarili, kami rin ang sira ng aming lugar. Naku, pambihira naman, saan ka naman nakarinig? Ang maliwanag, may nagpapapel. May pumapapel talaga dyan at nagpapasikat na kahit papano, talagang madadampot si Senator Bato. Ngayon, ang aming usapan naman, sumunod naman sa proseso ng batas. Huwag naman maulit ang pagkikidnap ni Presidente Duterte. Ang ginawa nila kay Presidente Duterte, dinampot na lang sa airport, walang prosesong legal. Hindi man lang nakapunta sa korte ng Pilipino. Ngayon, yun ang sinasabi namin, may process yan. Pakita yung ICC warrant. Hindi naman pinapakita. May winawagayway na November. Asan ba yung warrant? Tapos, yung warrant na yan, ipapadala sa Interpol. Yung Interpol, ipapadala sa counterpart nila dito sa Pilipinas. Kailangan sundan naman ng batas ng Pilipinas ang ating konstitusyon. Kasi si Senator Bato, katulad ni PRRD, mga Pilipino yan. Lahat na sinasabi nila, nangyari sa Pilipinas. Walang sakop ang foreign countries, lalo na yung ICC na hindi na naman tayo member. Bakit naman tayo sakop niyan? Hindi ko maintindihan. Tapos yung
Interpol, dadalhin sa PCTC. Meron Philippine Council on Transnational Crime. Yun ang pupunta sa korte na Pilipino at yung korteng Pilipino ay titignan kung talagang may basehan yung warrant. Hindi basta-basta na susugod sa Senate, dadamputin na naman. Nako, nakita na natin last year yan. Uulitin pa talaga. And Senator Amy, may mga nagsasabi na orchestrated ang nangyaring putukan nung gabing yon sa Senado and kagagawan daw di umano ito ng kasamahan nyo sa majority block na si Senate President Alan Peter Cayetano. Anong masasabi nyo dito, Senator Amy? Yan na nga ang sinasabi ko. Binabaliktad na naman nila. Talagang parang flood control na naman to. Talagang hindi lumilitaw ang mastermind. Hindi lumilitaw yung mga kawatan. Ito naman, yung mga nagpaputok, biglang kami, binaril namin yung sarili namin. Binutas namin yung sarili naming pader. Sinira namin yung sarili namin mga opisina. Ano ba namang kalokohan yan? Para lang si Senator Bato ay pagtakpan. Hindi namin pinagtatakpan si Senator Bato. Talagang naniniwala kami na kinakailangan sundan lang at ipagtanggol ang karapatan ng bawat Pilipino. Isipin mo, senador na yan. Walang karespe-respeto. Walang pakialam. Nako, talaga naman. At ngayon, binabaliktad ang kwento na isang malaking drama to. Pambihira naman drama. Talagang magre-risk kami na nagkakabarilan sa tabi namin. Sobra naman. At ngayon, hugas kamay mula sa ating Pangulo, sa NBI, lahat sila, PNP, DILG, walang nag-utos. Paano ka naman maniniwala walang nag-utos? Kompletos Ricardo sila doon. PNP nandun, NBI nandun, ang Marines nandun, nagsidatingan ang SWAT doon, nagdatingan din ang SOCO, CIDG. Paano ka maniniwala walang nag-utos? Ang gagaling nila, nagdatingan silang lahat. Kami, sa Senado, may konting security kami, may maliliit na baril, yung iba, tatanda na nga kasi matagal na sa Senate, talagang walang kakayahan gumawa ng lahat niyan. At hindi nasa ilalim ng legislature, hindi naman kami nagmamando ng NBI, hindi rin kami nagmamando ng PNP, hindi rin kami nagmamando ng mga Marines. Ang nagmamando yun ang executive. Kaya, alamin natin sino nag-utos ng katarantaduhan na ito. Ano po yung sinasabi na message po ng tanggap ng iba niyong kasamahan na papauwiin na yung mga senador tapos kayo po sa majority block ay nandun pa rin sa Senado and hindi kayo nakatanggap ng mensaheng iyon? Anong pinapauwi? Hindi ko masyadong narinig, pinapauwi yung iba? Yun ba yun? Before nangyari yung insidente. Yes, that's ang message ni Presidente na umuwi kami. Hindi po. Yung iba niyong kasamahan daw po ay may natanggap na mensahe na papauwiin daw yung mga senador at the time. Pero before nangyari yung insidente, pero kayo daw sa majority block, wala kayong natanggap na ganitong mensahe. Ay, wala talaga kaming natanggap na mensaheng ganyan. Nakatutok lang kami doon sa impeachment at inaantay namin na manggaling na kasi hindi namin maintindihan. Nung nakaraang taon, nung nag-impeachment, kailan ba yun? July? Pinadala talaga ng Congress the same day. Nung nagbotohan sa plenaryo, the same day, pinadala na sa Senate. Kami, nag-iintay kami, sabi namin, huy, sana nandyan na yan para matapos na ito, masimulan na kaagad. Kasi ang daming problema ng bansa. Sobrang dami ng issues sa gasolina, sa masyadong mataas na presyo ng pagkaon, yung lumalaganap na walang trabaho sa transportation, ang ating mga farmers, ang ating mga fisher folk, lahat yan problematic tayo, di ba? Gusto natin tutukan na yan. Kaya gusto namin tanggapin. Lunes, nagbotohan sa Congress, wala pa. Tuesday, wala pa. Naghihintay talaga kami. Lumabas pa yung reason ay hindi namin kaya ipadala sa Senate kasi mahirap magkopya. Isip kami, alam mo, 24 lang naman kami. Isa lang kopya ang kailangan. Bakit ang tagal-tagal?
So, natatakot kami na sobrang tagal. Inaabangan talaga namin. Ganado kami. Abay, lahat kami nandun. Wala naman nakatanggap ng message. Ang staff ko lang, talagang naninervyos kasi nakita nila yung ilang senador, huy ma'am, nagbabakate na sila ng lugar nila. Sabi ko, bakit nagbabakate? Ano ba nangyayari? Impeachment lang yan. Antayin lang natin. Tapos, yun nga, ang sabi nila, yung ibang minority senators, bakit nakaalis? Pati yung staff nila. Naawa ako sa staff ko kasi takot na takot. At wala naman sasakyan lahat yung mga yun. Naghahanap pa sila. Nakapaligid na pala kami ng kung ano-anong NBI at Marines, kung sino-sino na nandun. Senator Amy, kinumpirma po kahapon ni Senate President Alan Peter Cayetano na wala na sa kustodiya, wala na sa Senado si Senator Bato. Kayo po ba sa majority bloc, alam niyo po ba ang whereabouts ngayon ni Senator Bato? Ang pagkaalam ko, si Senator Bato, sinabi niya, asikasuhin daw niya at yung ang mga abogado niya, yung sinabi ng Korte Suprema. Kasi yung sinabi ng Korte Suprema, nung naglabas ng hatol, sabi ng Korte Suprema, 72 hours or 3 days na sumagot yung government side, no? So yung government, kailangan na sumagot bago sila magdesisyon ng TRO kay kulang pa yung basis at mga papeles. So, after that, ang pagkaintindi ko, may 72 hours gahapon si Senator Bato na sumagot sa government side. In effect, 3 days sa government side, another 3 days for Bato. So, ang alam ko, nagdi-discuss sila ng kanyang mga lawyers, tapos sabi niya, asikasuhin ko muna ito, total may 3 days ang government, 3 days, 6 days before we can submit everything, hanggang mag-decide na ang Korte Suprema. So, he walked out like normal at hindi naman tumakas yun. Ang pagkaalam ko, umuwi yun. Di ko alam. Di ko sure kung nakauwi na ng Davao yun. Pero alam ko, tututukan niya yung kanyang mga sagot at submissions to the Supreme Court. Senator, baka hindi na po magpakita itong si Senator Bato. Hindi po ba ito magkakaapekto sa leadership ngayon ng Senado? Hindi ho ba magkukulang na sa numero ang majority, and paano na ang impeachment ni Vice President Sara? Well, tignan natin ang aking inaasahan, hindi na mag-a-attempt na baliktarin na naman. Masyado nang magulo ang para sa akin. Tanggap na namin, kasi natanggap rin namin sa kaguluhan na yon, natanggap rin namin yung articles of impeachment. Ang gusto ko, mag-convene na kami, forthwith o hindi forthwith, right away. Insigida, mag-convene na kami as an impeachment court at simulan na yung impeachment. Napakaraming papeles na dapat basahin, ang mga ebidensya, yung tunay na mga testigo, hindi yung mga nagsisinungaling yung Madriaga, yung mga nag-iimbento dyan. Nako, pwede ba? Wag na natin pansinin kasi wasting time yan. Pakinggan na lang natin yung mga nakita natin, tapos yung mga dokumento, lahat yan para very efficiently, very thoroughly, and very quickly, let's finish the impeachment trial in accordance with our Constitution at ayon sa ating mga batas. Senator Amy, wala bang kumakausap sa inyo sa minority bloc? Kasi yan yung mga sinasabi ngayon na may mga taga-minority ang kumakausap ngayon sa majority. Well, ang totoo, ang kumakausap sa amin, ang kumakausap galing sa administrasyon. Unang-una, marami sa amin kinasuhan ng todo-todo na hindi namin masyadong maintindihan paano nagkakaso yung mga yan. Yun nga, na babother talaga sila. Paano? Tinatawagan, medyo tinatakot, o di kaya medyo pinapanghakuan na ayusin yung mga kaso na wala sa amin makaintindi. Yung iba naman, ay nako, talaga naman, iba-ibang klase. Dahil lamang sa politika,
nako, wala na kaming trabaho kundi politika. Kaya gusto ko matapos na itong impeachment na ito, tigilan na nila itong kalokohan na ito. Dahil habang namumulitika, ang taong bayan, ang pangkaraniwang Pilipino ay nahihirapan, nagugutom, walang kinikita. So, Senator Amy, may nagtatanong dito, gaano na raw kayo kahanda or ready na maging judge sa impeachment, Senator? Well, ang totoo, talagang naasiwa ako dito sa impeachment. Alam naman ninyo, at the end of the day, the impeachment is a political process. Kaya medyo nahahaluan talaga ng politika, pero I will do my very best. Titimbangin ko talaga lahat ng ebidensya. Kaya ayoko masyado nagsasalita. Alam naman ninyo na kaibigan ko naman talaga si Inday Sara Duterte at talagang lahat kami, mahal na mahal si PRRD at nagalit, naiyak nung siya kinidnap at pero sa kabila doon, ang gagawin ko talaga, babasahin ko lahat at titignan at pakikinggan lahat ng ebidensyeng ipapakita nila. Kasi so far, hindi naman ako masyado nakatutok dyan. Abala ako sa pagbabagsak ng presyo ng gasolina, kung paano magkaroon ng pagkain. Yan talaga ang issue na totoo. Senator Amy, si Vice President Sara, sabi niya, tatakbo siya sa presidential 2028 election. Ikaw ba, okay ba sa'yo maging running mate kay Vice President Sara? Ay, nako, mahirap yan. Palagay ko, ako ngayon ang dami-daming nagdadaldal, ang daming mga sutsutero ng mga political analyst kuno-kuno. Pero, para sa akin, masyadong malayo ang agwat ni Vice President Sara sa iba pang kandidato. Kaya, ang chismisan, lagi na lang yung chismisan tungkol sa Vice President, kay sobrang lakas niya kahit ano pang palpak na survey ang ilabas nila. Malakas talaga siya. At eto nga, sinisiraan, itong impeachment, di ko alam kung anong ilalabas, pero ang pinag-uusapan yung Vice President, malabo na siguro ngayon para sa amin lahat yan. Kailangan maghanap ng mas magaling talaga. So, Senator Amy, I will take this opportunity para tanungin kayo nito, isang tanong lang po. Ano po ang masasabi ninyo sa bangayan ni Senator Robin Padilla at Senator Kiko Pangilinan, Senator? Day, talaga naman. Nagmula pa kay Shawi yan. Alam mo naman, nako talaga. Pero alam naman natin, nagkakainitan talaga dahil nga dito sa mga pangyayari. Sumobrang init, nagputukan na nga. Nasapawan yung eksena ni Kiko versus Robin. Alright, Senator Amy, sa kaguluhan po ngayon ng Senado, ano po ang mensahe ninyo sa mga Pilipino, ikaw bilang isa sa mga senador, Senator? Well, nakakahiya talaga itong nangyari at peligroso talaga. Natakot talaga kami. Ako hindi ako matakutin. Sanay ako sa nagpuputukan. Pero ganun pa naman, ninervyos talaga kami. Unang-una, bakit walang respeto sa Senado? Walang respeto sa batas, walang respeto sa konstitusyon at mga hinalal ng taong bayan Pilipino. Hindi tama yun. Kaya sana ipagdasal naman ninyo kami, isama ninyo kami sa inyong dasal na talagang tama ang aming desisyon. At the same time, huwag kayong maniniwala sa bumabaliktad ng news na binaril namin sarili namin, binutos namin sariling building namin. Ano yun? Nabuang na kaming lahat. Ano bang kalokohan yan? Pero sa inyong lahat, at the end of the day, talagang tutukan natin ang tunay na problema at bigyan ng I need solution.